reference na nagsulti nga kining mo ang Biblia habakat. Kabuang jud karon, magkabuang jud karon. Magkabuang jud karon. Silang time. Paminaw mo ha. Ang original New Testament is good. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. It is a fallacy of argumentum ad excellentio. Muti pasabot, dili ka mo kay di mabasa, di na natinuod. Kaya daghang mga butang nga dili mabasa, apan tinuod. Ang question ako simple, mag-provide ka karon og standard references nga nagnigar aning Biblia nga niingon na kanang Biblia ha, bakat or tiki na. Provide og ebidensya ay ako iduligoy pa. Ang affirmative, negative. Nag-request siya. Kasalimuang man. Standard difference. Kasalimuang. Sa mga ini, karon masa, dili tinod. Alala. Giaprobahan sa Vatican Manuscript ang Greek New Testament. Wala mabasa. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Last pa na ako din balis sa kong pangutana. Pag dili ito magon, buti pasabot ang akong kaatbang-white kapasidad sa pagtubag sa kong pangutana. Balik ko na ito ang pangutana. Natapusan na rin. Kaya ang inot na pangutana, hindi ka dumog sa salita na nato ang gisabutan nato ni Kaiman Sibrural. Please, Catholic or Seventh Adventist, quiet please. Atas na kamay, atas ka. Dili, atas na ka ha. Grabe, kayo, binunalay na. Kasi kapitsa no. Balik ko, pag-alan, please. Sino? Pag-alan, balik ko na, atas na. Balik ka, alan mo ang pangutana. Sa katapusan ngayon. Okay, kaya dito sa katulad. Okay, balik ko na ko. Ingon ka nga, bakat ni maong gitawag o Biblia. Dako kayo, bakat na! Taga ikong evidential standard nga nagsulti na kinin maong libro ha. Mali ang translation, dili maong o bakat. Ito ba? Quiet please. Utubang na to. Utubang na standard. Greek New Testament, dili mabasa. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Ito magkakaroon sa kaog. Objection, Mr. Moderator. Objection. So, wala siya capacity. Yeah. Affirmative, negative. Ngayon, tagay ko reference sa standard. O niya, mabasa. Kasi, inuha, pakakling. Ang imong tubag, di mabasa. Ang iyang pangutan na, mabasa. Basta, produce ka ng libro, nga mag-iwan na kinibro ha, pakak na. Sa usap pag-ibagat, ang original Ako nang tanag sa usap pag-ibagat. Okay. Imo niya. Isa. Huwag mo pupusin ako. Hindi mo sa katulad. Sumala sa imong ibasang original Greek manuscript, dili mabasa. Pag mabasa ang word nga Ecclesia Catholis sa Griego, kanang in Biblia. Akong ano na. Pag mabasa na ko. Ay, wala man challenge no? Wala man challenge question na. Sorry, wala man challenge question na. Akong masahon eh. Akong masahon. Grabe sa deny kanina na di sa motoo kung di mabasa. Karang basahon ako sa tiglog. Ako yung mabasa. Alay, ako yung basahon ako. Basahon sa napali. Basahon sa napali. Ni challenge siya. Siguro challenge si Alvesino. Kung nabasa, rules cabinet, hindi na pwede. Yeah. Challenge. Ako na, urawat ka siya challenge. Ay, no. Ako i-request ako sa Mr. Moderator kay bawal man din ang challenge. Iya man ang gibimpi. Na, Griego man na. Ako basahon be. Basahon na ang word.
Excuse Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.